kinikilig ako talaga. Di naman siya kagandahan, ngunit puso'y tinamaan. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang nananaginip. Pagkasama mo siya ay ligaya na walang batid. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ba't hindi pa inang kanyang damdamin at nang ako ay mapansin? Mr. Cupido, sa kanya'y dead na dead ako. Huwag mo nang tagalan ng paghihirap ng puso ko. Minsan siya ay